vlog is watching from Denmark, sabi niya kakat iba talaga ang government ngayon. Pati taong habang buhay na nakakulong pinalabas, ginaong witness, kaloka tong gobyerno to. Ayun na nga mga kababayan, pinatahol na ho netong si Tambalus Los, ang kanyang mga aso dyan sa House of Representatives para banatan itong si Vice President Sara Duterte. <laughs> At sa tingin natin, tama ang obserbasyon ng mga taga-panood na si Atty. Trixie si na talagang yung siguban e eh, pagtapang tapat nila kay Ma'am Binag. Kasi mga kababayan, kung maalala nyo ho, nung paglabas nitong si Ma'am Cathy Binag, biglahong nagkaroon ng... Uh, Uh, Jimmy Guban na uh, star witness ha dyan sa kinakandak lang quad committee hearing kaung doon sa mga nangyari sa administrasyon ni eh, dating Pangulo Rodrigo Duterte. Pero bago natin na uh, panoorin at mag-react dyan sa video na yan, itong si Attorney Trix, kung bago lang ho kayo sa PH Update, isang like at isang subscribe lang ho kayo, sobrang sena ho natin dyan. At sa mga nag-subscribe na sa ating mga nagdang video, maraming salamat ho. At uh, kung gusto niyo sumali sa ating community, click nyo lang yung joint button para pagka meron tayong upload, eh, kayo yung pinakauna-unang makakakita. Ayun na nga, nainaw muna natin itong banat na itong si Franz Castro dito kay Vice President Sara Duterte. House Deputy Minority Leader Act Teacher Party List Ref Franz Castro criticized Vice President Sara Duterte claims that issue raised against her husband and brother were merely political harassment. Ano ba tawag doon? Sabi siguro ni Tambalonso, ano bang ginagawa mo, Franz Castro? Wala ka bang gagawin ngayong araw? Banatan mo na si Vice President Sara Duterte. Yun ho, yun mga kababayan. Pagka pagka ikaw eh ordinaryong Pilipino. Yung gino yung ginagawa ngayon dyan sa House of Representatives. Pagka ang take mo diyan, eh talagang uh, ano lang 'yan kung baga walang halong politika, kung baga talagang gusto na lang nilang ma maisaayos yung ating mga batas, eh, aanga-anga ka. Ganun lang mo kasimpli yun. No, pagka naniwala kayo kay Dan Fernandez, kay Franz Castro, automatic na ho mga kababayan, eh, aanga-anga kayo. Kitang-kita nyo naman ho, ha, walang ginawa yung House of Representatives mula noong kumumpas siyang si Martin Tambalustus Romualdez, kundi si Ryan, itong mga Duterte. Ang pinapaniwalaan nila, ang, la, ang litanya ho niya dyan sa House of Representative, itong si Guban, I was told. Matindi ko, di ba? ang tanong dito, mga kababayan, dapat tinanong dito, sino nagsabi sa'yo? Parang alam na ho natin kung sino nagsabi diyan kay Guban. Sino bang gumawa ng script nitong si Guba nung uh, nagtestify siya diyan sa ano sa Senado nung uh, panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Siguro kailangan ding ipatawag itong si Trillanes bilang resource person diyan sa mga pagdinig niya diyan sa Quad Committee para mas mo pwersa, di ba? Ito pa yung ano lang solicited advice kay uh, uh Barber sa uh, dito kay uh, Dan Fernandez. Ipatawag nyo yang si Trillanes ay, kaso no, uh, wala, wala nang ang credibility yung ginagawa nilang pagdinig. Eh, lalo pang mawawalan pagka pinadalo nila si Trillanes. Yun, yun ang hirap po doon, mga kababayan. Sa totoo lang, no, pwede naman nilang padaluhin eh. Kaso yung mama, wala akong credibility. Ngayon, itong uh, guban na to, eh, noong panahon ni Tatay Digong, sila-sila ho yan eh. Trillanes, Asierto, Guban, sila ho talaga yung bum bumibir kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Pero wag nyo na nga ipatawag si Trillanes. Baka meron pa kayong mapapaniwala sa sampung Pilipino, eh, wala na ho kayong mapapaniwala pagka pinadalo nyo pa yan si Trillanes dyan sa Quad Committee hearing na yan. Ayun na nga mga kababayan, gusto nating uh, pasadaan na mabilisan itong bahanat nitong si ano. Itong si Dan Fernandez. Grabe ho talagang magpakaaso tong mama na to. No, noong panahon ni tatay, hindi kong sama-sama yan kay Marcoleta. Yan, si Barbers, magkakasama sila. No? Saka yung uh, si yung Pumanaw, ay ah, yung uh, tito ni Ninyo Barzaga, si Congressman ano, uh, Barzaga, di ba? Sila-sila magkakasama noon. Up, noong uh, binabanatan nila yung uh, ABS-CBN, isa ho yan sa mga pinakabibong congressman noong panahon ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ito, <coughs> ito mga banat nitong si Dan Fernandez doon sa nagdaang administration dito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Nagsisimula ng uh, magising ang ating mga kababayan. Mas lalo nilang nalalaman ang buong katotohanan na ilan na inalagay sa tamang aspeto ang balikong pulisiya na pinairal ng mahabang panahon sa ating lipo <laughs> Anim na taon, mahabang... <laughs> ang problema dito, uh, Congressman Dan Fernandez, kung ang tinutukoy mong balik balikong pulisiya, pol uh, kung ang tinutukoy ho nitong si Dan Fernandez na balik balikong pulisiya, yung pulisiya na yung taong bayan e eh, malayang nakaka nakakalakad sa kalsada, eh ikaw na. <laughs> Kung yung, yung balikong pulisi ang tinutukoy nitong si Dan Fernandez, eh nabawasan ng mga durigista sa ating bansa noong panahon ni Tatay Digong, eh talagang napakahusay mo, sir. Kasi sinasabi ko niya, madami na daw nagigising eh, no? Dapat daw, eh, may isaayos yung balikong pulisi. ibig sabihin, yung ginawa ni Tatay Digong, kasi yun ang iniimbestigahan nila, di ba? Yun ang iniimbestigahan nila yung uh, pagkandak ng uh, war on drugs ni, dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ngayon, kung ganun o uh, ang obserbasyon na itong congressman na to, ang tanong ho dito, ang pag-usapan natin sa comment section, sa so tingin nyo ho ba, uh, yung mga ganyang klaseng politiko, may, may, pong po ba yung mga yan dyan sa House of Representatives? <laughs> Kasi kung ang binabanatan niya dito si dating Pangulong Rodrigo Duterte, napaka, napakatindi na saltik na congressman na to. Ha? Bale kung pulisya ho ba na itong ating uh, mga kababayan pagkagabi hindi na hindi na takot lumabas sa karsada. Bale kung pulisya ho ba pagka yung uh, paglaganap ng ilegal na droga ay eh, nung panahon ni Tatay Digong talaga naman hong uh, napakatindi ng ibinaba. Hindi na wala pero malaki ang ibinaba. Pagpasok ni Marcos Jr. ayun. Business as usual na naman yung mga walang yang drugista at mga ano, 'di ba? Ganun ho 'yun. Ngayon, balik-balik uh, balikong pulisiya ho ba ha, na bumaba yung kriminalidad, yung mga kidnapping noong panahon ni dating Pangulo Rodrigo Duterte. Ngayon, ang dami na naman yung nawawalang ba mga bata. Ibig sabihin ho ba itong pulisiya na to na napakaraming uh, kriminalidad sa kalsada, nawawalang bata, eh, ito ba yung tuwid na pulisiya? Ibang klase din naman ho itong mama na to. Sa tingin natin talagang uh, kahit ha uh, pagka nag uh, na, nasa ad sa bagay pagka naging naging presidente yung mga Duterte ulit, yung mga yan mananahimik. Si simple sila, hahanap po sila ng oportunidad para makapasok sa administrasyon. Pero kahit ano pang gawin yung pagpapakaaso, sir, sa susunod na administrasyon, kayo yan, si Barbers, ikaw, yung mga maiingay, yung si JJ Suarez, lahat kayo, eh, markado na kayo ng sambayan ng Pilipino. Baka nagbabangag din kayo. Kaya ganyan kayo mag-isip, hindi nyo nararamdaman ang tunay na panawagan ng sambayan ng Pilipino. Baka kasama kayo doon sa mga party ni Lisa Araneta Parcos. Baka kasama kayo doon sa bubble na kung saan kayo-kayo pinapaniwalaan yung mga kabalbalan nyo. Huwag kong ganun, sir. Hindi. Alam nyo, kahit doon sa mismong live ng House of Representatives sa YouTube, kahit basahin ho yung mga komento ng ating mga kababayan, basang-basa ho ng sambay ng Pilipino yung mga pinagagawa ng mga aso ni Tambaluslos. Kaya sa tingin ho natin, yung gagawin nilang approach sa susunod na hearing, kaugnay dyan sa ano na yan, yung quad committee na yan, eh, ayus-ayusin nyo, sir, para hindi kayo napaghahalata, nagmumukha ho kayong tanga dyan sa ano, dyan sa mga pagdinig nyo dyan sa House of Representatives. Marami yung hindi natutuwa dyan sa mga pinagagawa nyo. Pero ano ba naman magagawa namin? Alangan naman hindi nyo sundan, sundin ang inyong Diyos dyan sa House of Representatives. Sayang yung ayudan ibibigay sa mga distrito nyo. At alam naman ho natin ngayong mga panahon na to na ang daluyan ng korupsyon, eh, walang iba kundi yung uh, ayuda na yan. Kaya yung mga bibu dyan, eh, hindi tayo nagpapangalan ha. Oh, hindi ko tayo nagpapangalan dito. Yung mga bibu dyan sa House of Representatives, yung mga nagpapangalan, aso at mga young girls nitong si Tambaluslos. Abay, busog na busog ho yung mga yan. Busog na busog sa ayuda. Sa, sa ayuda fund, di ka nga, di ba? Mga kababayan, yung ilinaan na para sa ayuda dito sa budget ng 2024, eh, napakalaki ho. Kaya wag ho kayong magtaka kung ganyan magpakaaso yung ibang mga congressman kay Martin Tambalus Jesus ah, hindi na ho proyekto ang tinatarget nito mga to ngayong, ngayong mga panahon na to. Ang tinatarget ho ng mga walang yang congressman ngayon diyan sa House of Representative kung magkanong ayuda gi i-allocate ia ni Tambalus Law sa kanika kanilang mga distrito. Yun ho ang katotohanan diyan. Ang pagpapakaaso ng mga congressman na yan eh talaga naman hong para doon sa mga uh, makukuha ng kaligan nilang mga distrito dito kay tambaloslo si It doesn't matter kahit na sa akin natin yung mga mabubuting politiko. It doesn't matter kung puro kasi nungalingan ang ating ibandera dyan sa mga komite na yan. Basta makuha namin kayo ha, yung mga distrito namin para ma re kami, makita nila na may ginagawa kami. Alangan namang boto yung mga yan kung wala silang ipakita ang proyekto o hindi sila mamigay ng ayuda. Walang ayuda, Walang pamigay na ayuda sa distrito, walang boto sa kanilang nilang mga uh, mga kababayan. O so, ang kailangan ho nila, talaga magpapakaaso sila o oh, malamang sa malamang sa susunod na panahon. Baka nag i yung mga yan, gusto ko rin nalang maging Diyos dyan sa House of Representatives. Huwag na ho natin patagalin ito mga kababayan. Ito na ho ang uh, napakahusay at isa sa mga iniidolo nating political uh, commentator, vlogger dito sa YouTube. Walang iba kundi itong si Atty. Trixie Cruz Angeles. Pakinggan ho natin kung ano yung obserbasyon niya dyan sa nangyaring hearing na yan dyan sa House of Representatives. I finally had a, a first look at ano, uh, pinakinggan ko <clears throat> in part yung Quadcom hearings on POGOs and illegal substances. So, pag-usapan po natin yung testimony or at least yung initial statements at saka uh, sinabi ni Mr. Jimmy Guban na dating intel officer ng customs. Ngayon, very controversial po si Mr. Guban before we deal with his testimony. He had been accused or he is accused at still undergoing trial po. Kung di po ako nagkakamali, anim na taon na po yung hearing. Wala po po akong nahahanap na siya po ay convicted na. So, Um, nakita, nang nakita natin is implicated po siya sa importation ng S huh. following information uh, from from China about shipments that were being made here yung uh, kakaiba is that these particular shipments were made in four different magnetic lifters at merong identified na warehouse na allegedly kakonshaba. Now, no. Mr. Guban had originally pointed the former uh, customs chief as Asherto, who is likewise also undergoing trial. Ngayon si Mr. Guban had initially uh, been admitted to the witness protection program. Pero nung bumaba na daw yung threat level, binitiwan na rin po siya ng WPP. So, uh, thank you kay Ranz. Happy kadayawan nga pala sa mga nasa Davao, ano? Ay uh, hi kay Easy at salamat sa padala na gift. Okay. So, si Mr. Guban is very controversial dahil nga mayroon siyang mga... He was uh, investigated bago ang lahat, bago yung criminal investigation sa Senado. At doon sa Senado, nagturo siya ng ibang mga tao, uh, including his boss, yun nga, si Sir Asherto. So, um they are all still ano, and originally yun nga naka inadmit si Mr. Guban sa witness protection program significant itong mga details na ito uh, he had with the original intention na siya po ay maging state's witness thank you kay Rans thank you kay Marlon Arinto okay um Ayan. Yeah. So, um, given this, ano, this background, si Mr. Guban also admits na he has been incarcerated for six years. So, pag pinakinggan ninyo yung kanyang statement, mararamdaman ninyo na medyo bitter na nga yung kanyang mga sinasabi. However, significant yung una niyang sinabi where he says, na gusto niyang paimbestigahan so I think a lot of uh, the news failed to point out na kaya niya binabanggit yung mga pangalan like uh, Congressman Pulong Duterte uh, Attorney Man Scarpio and sino pa ba yung isa Mr. Michael yang uh, big was because he had heard that these people were involved in the smuggling of this contraband. Okay. Right. So, anong ibig sabihin nito? It means na nagpapasabog siya. Uy, ito yung dinig ko. Pero to say, give himself na hindi siya ano hindi siya simple rhetorics sinihikayat niya ang investigasyon sa mga ito This now sets the stage para ipatawag si Kong Pulong at saka si Attorney Manz and Mr. Michael Yang sa ano sa hearings doon sa again dito sa ano sa Quadcom. So ang ginawa kay Mr. Guban yung long drawn out na hearings doon sa Senado ay malamang marerepeat dito naman sa Kongreso pero kina ano kina kong pulong naman uh, meron nga daw siyang binabanggit na Yusek ah, si ano si si Mr. Paul Gutierrez who was part of the NPC siya po ay isang ano officer ng National Press Club at ngayon po ay undersecretary. Uh, so lahat ng mga taong binanggit ni Mr. Guban ay tumanggi na at sinabing hindi yan totoo. So anong ibig sabihin nun? Yung statements ni Mr. Guban are controverted. Okay. Unlike yung mga statements made by Miss Cathy Binag doon kay, uh, kay, President Marcos and some of his friends. Ang matindi kasi dito, no? Yung mga hearsay, yung mga isiniwalat nito, mga kasinungalingan ho yun, yung mga binagsasabi nitong si Guban. Wala akong katotohanan yung mga yun. Ang matindi ho dito, yun, tinatalakay ng mainstream media. Meron ho silang headline mayat maya sa mga litanya nitong si Guban. Pero yung mga personal experience, meron pang backup na USB, meron pang mga, uh, mga napaka-importanting detalye na ilnabas nitong si uh, Miss Cathy Binag, ito si Madam Cathy Binag, nakaugnay ah, sa mga libangan ha, ah, nitong si Marcos Jr. at bang iba pang, mga iba pang kasamahan nila sa kanilang grupo, eh hindi man lang ho pinagtuunan ng kahit isang headline nitong mga walang yung mainstream media na to. Ganyan ho yan. Ah, yung mga mainstream media na yan, eh ano na ho yan, kumbaga nabili na ho sila. Ah, ng, uh, ng mga politiko nitong administrasyon ni Marcos Jr. Kaya wag kayong umasa. Kaya tayo-tayo na lang ho dito sa social media. I-share nyo yung video nitong si Attorney uh, Trix, ayong uh, yung iba pang mga kasama natin, third floor, ya ang uh, si Brothers, ya ang si Buster, yung mga Banateros, lahat ng... Pagka nasa tama ako yung sinasabi, i-share nyo ho. Pagka medyo alam nyo ng kargado, eh, wag niyo na ho, i-share. Hindi controverted yung statement niya. Doon muna tayo sa controversion, ha? Mamaya na tayo doon sa hearsay. Kasi alam nyo na yung hearsay. Inuunahan nyo na nga ako eh. So, what is controverted? Kapag ang isang tao may sinabi, may assertion, uh, sasabihin for instance, A is a crook. Sasagot si A, I am not a crook. Controverted yung statement. Denied. So ibig sabihin yung dalawang statement to meet in, ano hindi mo na masasabi which is a fact and a, isa one is a fact and the other isn't. So kailangan ng kilatisin yan using other evidence. So in this case the statement of Mr. Guban against kong pulong uh, Mr. Paul Usec Paul Gutierrez uh, I'm not sure kung may statement na si Attorney Manz But these are all controverted. So, kailangan nang mag-produce ng evidence other than that. Ay kay Ms. Patty, sabi ni Ms. Patty, I think they're using Mr. Guban as a bomb wrap. Yung pinapakawalan para sumabog at mag-create ng confusion. Yes, ma'am. That's exactly what he is. So, bago po ang lahat, huwag po natin kakalimutan, like, share, follow, and subscribe. Thank you kay Ma'am Thames, kay Alice Eliche, kay G.I. Mayo. Thank you very, very much po. Hi kay Rains O2. At maraming salamat din kay Rands at kay Sets Ilam. Ah, uh, yeah at at kay Green Rose Sabi ni Kuya Well dilawan style daw ang ginagawa kay Guban So but ang papansinin natin is how the uh, how to manage the reactions how to look at the reactions So immediately dininay ni um congressman ni attorney and so on or I think kasi si Attorney Mans na statement naman siya on another issue before thank you Ma'am Thelms so uh, mabilis silang nagdeny ngayon ang purpose naman dito kay Mr Guban is for somebody to accuse um, even if wala siyang ebidensya dahil nga hearsay lang to uh, the primary consideration was that ang narration niya ay may pumunta sa kanya at sinabing wag babanggitin ang mga pangalan na ito dahil ano o may nagsabi rin sa kanya na involved ang mga ito diyan so what is hearsay hearsay means that you don't know it of your own personal knowledge so ibig sabihin Mr. Guban can testify na may nagsabi sa kanya pero hindi niya alam na totoo yan and therefore he cannot testify na yung sinabi sa kanya ay totoo. So, ganun. ibig sabihin, Mr. Guban has no personal knowledge kung totoo yung sinasabi ng mga pumunta sa kanya hmm. o nagsabi sa kanya. Para lang maliwanag ha. Si Joras Vlog is watching from Denmark. Sabi niya, kakat iba talaga ang government ngayon pati taong habang buhay na nakakulong pinalabas, ginawang witness, kaloka tong gobyerno to. Uh, Ibang klase o, oh, di ba? Nakakulong. Ang, ang uh, posibleng sintensya ay habang buhay na pagkabilanggo. Star witness. Oh. Uh, convicted na po ba si Mr. Guban? Parang wala pa po akong nakikita. Ang nakita ko lang po ay na-transfer siya sa Manila City Jail at inalis na po sa Witness Protection Program. Thank you kay Ma'am Delms. Mm, sabi ni Jessie Han, panabla si Mr. Guban and yes, that's a possibility sa testimony. So, well, sa mga narrations, kasi hindi naman nag si Miss Cathy. Sa mga narrations ni Miss Cathy, ah uh, Cathy Binag, which if the warfare is what we call, is, is, is on the air, kumaga, it's not It's information warfare, communications warfare na nangyayari ngayon. So, kaya nga ang ginagawa ng ano, <laughs> ang ginagawa ng kabila or na administration or at least yung mga nakikita natin dito sa Congress is their shooting blanks. Um, walang laman yung yung pina, pinambabato nila. Pero mahalaga para maingay. Thank you kay Chris Dua at para rin may basihan ang kanilang trolls na magkalat ng mga fake news nila. So, kasi nga, di ba, naninira sila, kailangan mayroong ikukot o mayroong ituturo o may basihan para sabihin itong mga ito ng kanilang trolls. Otherwise, bistado na ano lang, na imbento ang lahat. Sabi ni Vincent, convicted na siguro yan kasi sa bilibid na yan nakadetain. Uh, si we will we'll have to check on that. Wala kasing lumilitaw eh sa pagkaginugol mo yung conviction. Wala eh. Wala. Yung transfer niya is not even WPP. It was from the WPP eh. To commit. as he faces charges. O oh, yun wala talagang, um, ewan ko kung binalita siya. Tapos, uh, meron ding, ano, uh, accused din na si Jimmy Antiporda, who is also a member of the National Press Club. Wala, wala talagang lumilitaw na, ano, unless yun na nga. Ang problema nga ay sa media natin, is selective sila. Paano siya? Excited na ako, ako next hearing pagka pinatawag na nila yung ibang mga resource person. Tingnan natin kung paano Uh, puputok sa pagmumukha nila lahat ng uh, pinagsasabi nitong si Jimmy Gubanena. So always maraming salamat to sa pag sa PHF Update. Mag-ingat to kayong lahat. Alinat ng Pilipinas.